Hello guys! Welcome back again to my channel. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. And please click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So ngayon guys, ang gagawin ko ay magre-rebond ako ng buhok. At ang buhok ay virgin pa. So ang tagal ko na rin bago ko nagawa ulit mag-rebond. Siguro ang last kong rebond December pa. So, ngayon, itatry ko naman mag-rebond ng virgin hair. So, hindi pa siya talagang totally natatry mag-rebond kahit na light lang at saka color yung buhok niya. So, ngayon, papakita ko sa inyo guys yung step by step kung paano mag-rebond ng virgin hair at saka kung gaano kadami ang pwede natin ilagay na gamot. So, start na tayo. So, ayan guys. Ito yung pinsan ko, si Kim. Hi! Siya ang ire-rebond ko ngayon. Yan. Ito yung buhok niya. Medyo curly na. Ito, try natin siyang i-rebond. Hello, baka masunog to. Yan. Tingnan natin mamaya yung magiging resulta nito. So, ayan guys. Ito yung mga gagamitin natin pang rebond. Ang letter A and B. Itong A, ito ang una nating lalagay. And then, pagtapos niyan, itong letter B. So, ito yung mga gloves. Itong kailangan natin talaga. Kasi kailangan pag magpa-plancha ng buhok, kailangan mayroon kang gloves kasi sobrang init sa kamay. And then, clip. Tsaka yung sa tenga. Itong lagayan natin ng gamot. At ang hairbrush. At saka itong gloves. Dahil pag naglagay tayo ng gamot, hindi po pwedeng kamay lang natin kasi masakit siya sa kamay. Medyo mahapdi at saka mag-aano yung kamay nyo. So, kailangan natin may gloves.
tapos na natin siyang planchahin. Bago natin ilagay yung pangalawang gamot, kailangan muna natin siyang palamigin yung buhok niya. Kailangan bumaba muna yung init ng buhok niya. Mga 5 minutes bago natin siya lagyan ng pangalawang gamot. So, ngayon, i-divide natin siya para lagyan natin siya ng gamot. So, ako kasi, gusto ko, pag sa pangalawang gamot, una kong nilalagay yung sa taas, bago yung sa baba. Para yung nasa taas, talagang babad na siya dun sa gamot. Bago dito sa baba. So, ayan, mag-i-start na tayo maglagay. So, ayan guys, tapos na natin siyang lagyan ng pangalawang gamot. Ngayon, ibababad ulit natin siya ng kahit 30 to 45 minutes. Tapos, pwede na natin siyang banlawan. Kung napapansin nyo guys, itong gamot na to, nilagyan ko hanggang dito sa may anit. Kasi, itong pangalawang gamot, pwede na siya hanggang anit. Yung una kasi, hindi pwede kasi masyado yung makati sa anit kapag nilagay kasi masyado matapang yun. Itong pangalawa, pwede na. So, ayan. Hintayin natin siya 30 to 45 minutes pagkatapos pwede na natin siyang banlawan. Pag binalawan natin siya, gagamitan natin siya ng conditioner. Kahit anong conditioner pwedeng gamitin. So, sa buhok niya medyo mahaba pa ng konti. Dalawang conditioner yung gagamitin natin para talagang malambot. Pagkatapos natin siyang banlawan, lagyan ng conditioner, blower, and then last touch ng plancha. Yung plancha ang huli, kahit hindi na siya ganun ka lutong-luto kasi final touch na rin naman siya. So, hintayin natin ulit guys. Papakita ko sa inyo yung last na plancha niya. So, ayan na guys. Tapos na ang ating rebond. Ayan, yan na yung final touch. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. I wanna shop. So, ayan guys, tapos na tayong mag-rebond. Ang ganda ng kinalabasan nung kay Kim. Kahit nasa bahay ka lang guys, pwede nyo rin gawin ng pagre-rebond. Basta konting ingat lang, kapag may konting kate, spray nyo lang ng water. So, thank you for watching guys. Ang ingay na nila sa labas. Thank you. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Bye-bye.